Samantala, idol, ilang malalaking puno naman po sa bayan ng Bayambang pinatumba ng Ipo-Ipo. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Kinakailangang putulin ng otoridad ang malalaking punong kahoy sa ilang barangay sa Bayambang matapos umanong patumbahin ng isang Ipo-Ipo noong Sabado, September 13. Tumambad sa mga kakalsadahan ng Barangay Managos, San Gabriel at Aman Kunsiling Norte at Sur ang mga puno pagkatapos ng malakas na ulan na may kasamang malakas na hangin. Isang bahay din ang nasiraan ng bubong dahil dito. Agad naman nagsagawa ng clearing operation ang otoridad upang hindi na makaperwisyo sa mga residente ang pinsala. Samantala, wala naman na italang nasaktan sa insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.